Hala, Rachel Morales, lumalaki na daw ang utak? Totoo ba? Bashers na sa community ng Rochelle? Sino siya? Samahan nyo guys nagbuwa ng reaksyon at komentaryo dito sa issue na to. At samahan nyo guys at tara let's bagets at simulan natin to. Disclaimer, ang video reaction na inyong mapapanood ay for entertainment and educational purposes only. Ang mga opinyon or komento ng reaktor ay sariling pananaw at hindi ito pinipilit na paniwalaan. Nasa inyong sarili pagpapasya pa rin ang masusunod. This is strictly for others only. At syempre, sa lahat ng mga nagmamahal dito sa Rochelle. Magandang araw po. Ito na naman po ang paborito nyo reactor, Marzano TV 2.0. At ngayong araw po, dito tayo sa community ng Rochelle at dito ay nakakalungkot na balita. Sa loob daw ng community ng Rochelle ay may nakapasok na naman, basher. At naalala ko tuloy yung last reaction video natin kay Ruel sa live niya na kung saan siya umayak. I don't know kung meron tong relate. Nakaano ba to? Ito ba with relation dun sa live ni Ruel na may mga nang babash nga. Di ba? May mga nabasa siya sa mga GC. Against him at sa kanyang kapatid. At tingnan natin to guys. At dito sinasabi ng basher o sinasabi ng tao na to. Lumalaki daw ang utak ni Rachel. Gaano katotoo yan guys, samahan ninyo guys. At syempre guys, gagamitin lang po natin itong video, yung live ni Daddy Donut, shout kay Daddy Donut. At the same time, alam naman natin si Daddy Donut po ay hindi na siya kalingap. Pero still, gagamitin po natin yung video niya para lang about sa Rochelle, Still, ilalabas natin yung ilalabas natin guys yung ibang issue dito. Ipasok natin dito yung pagiging tito ni Rachel kay tito ni Daddy Donut, pagiging tito ni Daddy Donut kay Rachel. Gamitin po yung video natin, yung video niya, yung audio niya guys, gamitin natin about dito sa issue na to. At alam niyo guys, gagawin ko to kasi I need to show yung support at hindi ko rin matanggap na may lumalabas ng mga ganitong komento. Kumbaga as a Rochelle din na reactor, hindi ko maisip, hindi ko mawari na may mga ganitong tao na magsalita ng masakit kay Rachel. Pero yun, sinasabi lumalaki na daw ang utak. So nakakalungkot lang. Kasi pinapanood ko to kanina, napansin ko, yun, unang bungad pa lang, lumalaki daw utak, Grabe yun, may ganyan na palang issue. Pero guys, samahan ninyo guys, alawakan po natin unawa, Papokus po tayo sa issue, hindi po sa personal na buhay ng tao. At gagamitin lang po natin at gagawin nating resource person to si Daddy Donut regarding dito sa issue na to. At tingnan natin kung may makukuha tayo sa kanya. Anyway guys, shoutout po sa lahat ng mga Rochelle fans. Ready na ba kayo? At syempre guys, bago kayo guys, please sa lahat ng mga bago sa aking YouTube channel. Sana naman po mag-subscribe at syempre please like and share na rin po. Marzano TV 2.0. Alright, please subscribe. At simulan natin to, naklaputan. Oy. DJ Tommy. At tara, let's bagets guys. At syempre, nakalimutan ko pala guys. Muna tayo guys, pagpakilala muna tayo guys. Shoutout muna natin guys. Naku, nakalimutan ko. Syempre, ang nag-iisang ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, lingap sa mahirap. Nag-iisang ama ng Kalingap. At syempre, congratulate kay Kalingap Rab for having 1 billion views, 3 million views, 3 million subscribers sa kanyang YouTube. Ang direktor na nagpapaviral, ang walang iba kundi si Kalingap Rab. And of course, he's a good advisor. Nagbibigay ng rules, nagpapaalala sa atin, time to time, nag-update na dapat respetuhin at dapat suportahan. And always support sa nag-iisang inaan ng Kalingap at co-founder ng Kalingap, ang nag-iisang Ate Edna Vlogs. Syempre guys, shoutout din po sa lahat ng mga Team Kalingap. Katulad nila ng sakripisyo nyo, Kuya Bal Santos, Matubang, Ate Edna. Shout kay Kalingap Dan, special someone ni Joy. At syempre ang wifey ni Kalingap Rab, si Ma'am Jack Tapia Maduwang. At syempre ang nag-iisang hobby ni Vianze, Kalingap Edu. At nandyan din po ang nag-iisang chubby bunny ni Carla Topolar, si Kalingap Jomar. Of course, always supported kay David Vlogs, Kuya David Vlog. At syempre, ang nag-iisang Ruel palalag, always nasa top 1 sa charity for the views, no? At pinakamataas na views. At syempre, ang nag-iisang Rachel Morales, Matubang. At syempre, shoutout din po sa lahat ng mga Kalingap Singapore Reactor o Kasere. Shout kay Ate Lopez Roda at kay Ma'am Nancy Velasco. Shout po sa lahat ng mga Kasere. Alright. Anyway guys, simulan natin ito. Paanggan natin itong live ni Daddy Donut. Tignan natin guys. Ito guys, ito po ay magandang awareness to, no? Ako kasi may mga supporters tayo ng Rochelle na bigyan, dapat maging aware din tayo sa ganitong portion na to. Sa maging aware tayo sa pangyayari na to. Painggan natin to. Siyempre si Lenit Lastimosa and Sherwin TV, magandang hapon. Magandang hapon po sa ating 283 live viewers. Ayan. Alright. 283 live viewers natin. Magandang hapon. Si Ma'am Marie Caruntal, shoutout po sa inyo. Ma'am Tumapang Jenny, Pobling Choper, and si Ma'am Marilyn Leporada. Ayan. Magandang hapon. Ayan. Siyempre, sisimulan na natin ang ating topic tungkol dito sa isang... GC, I think. GC ito. Lima sila. What? GC? Ito na yung sinasabi. Di ba last time sabi ni Ruel of Malalag, minabasa siya sa loob ng isang GC. Ngayon ito lumalabas, sabi ni Daddy Donut, GC daw. Wow. Ibig sabihin, sa GC galing to. Ibig sabihin, ito galing to sa GC ng Rochelle. Aminin natin guys, it happens. Nangyari talaga yan. So tuloy natin. Ang member ng GC, no? Limang member ng GC na... What? Nagmamaretesan, ano? Nagmamaretesan. 5 ang members ng GC na to. At lumalabas, according kay Daddy Donut, nagmamaritesan. Oh, tuloy natin, nagmamaritesan daw. Oh. Ay, nilaglag na kayo ng isa nyong member. Pinasa na sa akin yung conversation nyo. Ayun lang, patay. Paktay ka dire. What the fuck? So, lumalabas yung mga usapan nila sa GC, lumabas daw. Nako po, mahirap to. At mukhang naibigay na kay Daddy Donut. Nako, kumbaga, ano na lang to guys. Nakita na ni Daddy Donut tong usapan. So, pakinggan natin. Okay yung songs mo. Okay yung songs mo. Okay yan ah. At alam nyo ba kung anong niya? Hindi na daw niya matiis ang mga pinagsasasabi ninyo patungkol sa kanyang langga, Rachel. Oh? So ibig sabihin, dun sa GC na yun, 5 lang sila. Oh, alam nyo guys, 5 ang ano, usually sa mga, pag 5 lang kasi yan, usually mga sponsor yan eh. I don't know, usually kasi ganun eh, no? Pag sponsor, syempre, medyo, minsan nag-exclusive sila eh. Sponsor, 5, di ba? Konti lang. Not unless, depende na lang kung sila-sila lang talaga magtutropa. Pero merong, so, ibig sabihin, sa 5 na yon, may isang ano, medyo nasaktan kasi parang ang dating binaba si Rachel. Patuloy natin. Yang mahal, dapat mahal nyo rin. Diba? Tapos? Paano ba yan? Ha? Paano ba yan? Yung isa nyong member, mukha yatang tumiwalag na sa inyo. Ha? Ay, paktay, tumiwalag na daw. Malang kayong member dito sa gising ito. So, 5 daw, ano? At eto na nga. Ha? Ano ba yan, Daddy Donut? Sige. Isisiwalat na natin ang kanyang sinabi, no? Ang kanyang sinabi sa kanyang live. Sa kanyang message doon sa GC na kanilang kinaaniban, ano? Sa kanilang kinaaniban na GC. Okay. Ang kitang-kita yung ano dito ni Daddy Donut, ah. Sabi niya dito, no, punta tayo sa ating mahiwagang gallery, kasi nakasave na yun sa ating gallery. Oo, nakasave na. Sabi niya dito, wala akong pake sa langga na yan. Ha? What? Wala akong pake kay langga na yan? What the fuck? What the fuck? Sino yan? Sino yan? Wala daw siyang pake. Ay, matapang to, ha. What the fuck? Ay, grabe to. Ito na yung sabi ko. Ito yung sinasabi natin last time, guys. Diba? Dapat support tayo sa boat. Pero alam nyo, guys, para sa akin, wala namang problema kung susuporta mo si Ruel, susuporta mo si Rachel. Okay lang yun. Basta magpakatotoo ka. Okay lang naman para sa akin, eh. Gusto maging one-sided. Gusto mo si Rachel lang. Pwede yan. Gusto mo si Ruel. Pwede yan. Pero syempre, pag gagamit kayo ng pangalan, nakalagay sa GC nyo, Rochelle, wag na ganun. Ano yung kaplastikan yun? Kung magpapakilala kayong Rochelle, edi Rochelle, dapat dalawa. Ay, kaya sabi nga ni Ruel, no, yung mahal niya, dapat mahal nyo din. Diba? Yung dapat, kung susuportahan nyo siya, suportahan mo din si Rachel. O, diba? Pero hindi, alam nyo guys, hindi ko dinidisregard or hindi ko in-invalidate yung inyong pagiging Macaruel, pagiging Rachel. Naintindihan ko yung mas maganda magpakatotoo kayo, eh. Okay lang yun. No? Pero ang masakit ito kasi, parang Macaruel siya, ang problema, sinisiraan pa si Langga. Yun ang masakit dun, eh. What the fuck? What the fuck? Ito naman ngayon, Macaruel naman siya. Yung isa, last time, galit kay Ruel. Ito naman, galit kay Rachel. Diba? Tuloy natin. Lumalaki na ang utak niyan. What? Kaya, focus na lang ako kay Ruel. Lumalaki daw utak. So, ibig sabihin kung gumagawa siya ng ano dito, guys, lumalaki ang utak, parang sinasabi niya, yumayabang daw. What the fuck? Sa akin, pag sinabi mong lumalaki ang utak, matalino yun, ibig sabihin. What the fuck? What the fuck? Pero ito, lumalabas ka lang. Sa tingin niya lang, guys, sa komento niya, is yumayabang na si Langga. Eh. Pero wala ko nakikitang kayabangan kay Langga, eh. Normal lang na magpaganda yan. Normal lang sa kanya. Siyempre, nagdadalaga. Hindi naman pwede magsuot niya ng pang baby. Hindi naman pwede magsuot ng diaper yan. Okay, t-shirt na ano lang. Hindi naman pwedeng ganun. Siyempre, may pera na yan. Kumikita na rin siya ng sarili niyang pera. Di ba? May nakukuha sa YouTube, may nakukuha sa TikTok. Natural, eh. Magbibihis ng maganda yan. O, tuloy natin. Malalaga yan yung pagkakasabi. Eh, di ba nga, sabi ni Dodong, pag mahal niya, dapat mahal nyo rin. Eh, hindi nga nakita ni Ruel, eh. Hindi nga nakita ni Ruel yung sinasabi mong lumaki yung utak. Ha? Lumaki daw yung utak. Grabe naman. Ibig sabihin, pag sinabi mong lumalaki yung utak ni Langga, eh, parang sinabi mong pabayang boyfriend si Ruel. Di ba? Ganun logic nun, eh. Pag sinasabi mo yumayabang si Rachel, anong ginagawa ng boyfriend? Ba't yumayabang? Ibig sabihin ba, nagiging pabaya si Ruel? Sabi mo, maka-Ruel ka. Hindi ka maka-Ruel. Basher ka. Ano lang, pinapalabas mo lang, ayaw mo kay Langga. Pero ang totoo, dalawa na ang binabash mo. What the fuck? Kaya tama yun, pag sino yung mahal ni Ruel, dapat supportahan nyo. Kung mahal niya si Langga, supportahan nyo. So pinapalabas ng taong to, no? Kung sino ka man, eh parang pabayang boyfriend si Ruel. Insulto naman kay Ruel yan, di ba? Na lumalaki pala ulo ng girlfriend niya. Pero para saan, di naman lumalaki ulo. Gumaganda lalo. Pwede pa gumaganda lalo. What the fuck? Last time nga, pinanood ko siya, naliligo sa ulan. Kung batang tong ganda-ganda. Naliligo pa rin hanggang saan, hanggang ngayon, malaki na siya, naliligo pa rin sa ulan. Diba? Hindi na mayabang eh. Baka inggit ka lang. Eh, si Ruel yung madalas nakakasama nilang Rachel. Bakit hindi nakikita ni Ruel yung sinasabi mong lumaki ang utak nilang Rachel? Agree ako kay Daddy Donut eh, di ba? Ba't di nakikita ni Ruel yun? Tama lang si Daddy Donut doon. At eto pa ang masama dyan. Ano yan, Daddy Donut? Ako naman ang kanyang mga post, ano? Nag-share post naman siya ng mga, ano, ng mga picture ng maglangga, pero hindi post ni Rachel, post lang ni Ruel. Yun. Okay yung sound trip ha. Daddy Donut ah. Okay sound trip ah. Papasayo ko eh. So, ayun na nga. Nakita ko naman na share din naman siya ng post ni Ruel pagka magkasama. Siguro masama sa loob niya na pinopost eh. Wala siyang magawa. Kailangan... Wala siyang magawa. Ang hirap niya, Daddy Donut. Biri mo ha. Ayaw mo kay Rachel. Kailan lang. Sinishare mo ha. Sabi ni Daddy Donut, sinishare mo yung post ni Ruel. Kaya lang, nandun si Langga. Okay yan. Mahirap yan. Yung magkunyari na solid Rochelle siya. Yan ang mahirap. Nagpapanggap kang Rochelle, hindi ka pala solid. Gusto mo lang si Ruel, ha? Sabi ko nga sa inyo guys, huwag niyong papagkakamalian. Okay lang kung gusto si Ruel. Okay lang din kung gusto si Rachel, pero huwag kayong maninira. Huwag na huwag kayong maninira. Magpakatotoo lang kayo, maintindihan ko pa. Nanggigigil ako. Okay, sound true niya, Daddy Donut, ha? So ayun na nga ho, lima ho sila sa GC na magkakasama. Ewan ko kung sinasawa ito ng kanyang mga kasama. Oh. Pero ang sabi niya, wala akong pakialam sa langga na yan. Lumalaki na daw ang utak. Paano mo nasabing lumalaki yung utak? Grabe. Actually, kilala niyo to. Ha? Kilala... Oy, hindi nga, kilala ko. Kilala ko ba yan? Baka nasa live ko yan. Baka naman, ano, Daddy Donut. Bulong mo sa akin, message mo ako. What the fuck? What the fuck? Sino yan? Chichinilasing ko. What the fuck? Sabi mo ba naman lumalaki utak nung bata? Anak, grabe ka. Ay, naku po, ilang taong ka na ba? Dapat tayo mga matatanda ang umuunawa sa bata. Hindi tayo basher dapat. Tapos ang masakit pa, nagpapanggap ka pang Rochelle. What the fuck? Ang matindi, nagsishare ka pa. Ayun ang matindi dyan. Ay, mahirap yan. Saan nyo to? Kagabi, ha? Pumasok siya sa live nilang Rachel dahil ba't siya pumasok? Nandun si Ruel, siya yung nag-host. Andun si Ruel. Kasi nag-host kasi na live daw ni Langga kasi andun si Ruel. So ibig sabihin kaya nandun siya nagko-comment. Siguro kung wala si Ruel doon, si Rachel lang, eh hindi siya manonood ng patay. Tuloy. Matindi to ah. Ay, tanong ko nga lang, may pumasok na MJoy. Ano ba to? Legit ba to? Legit ba to? Legit. Yan, legit ba tong sa MJoy? Bigyan natin ng jacket. Yan. Okay yung ano mo, sound trip mo, Daddy Donut. Actually, nagkakawang gawa naman po sila, ang kanilang grupo eh. Nagkakawang gawa. Wait. Nagkakawang gawa. Ibig sabihin, ano to? O, kawang gawa. Kung sila-sila lang, eh, di sponsor to. Kasi hindi basta-basta rin yung nagkakawang gawa. Kailangan, may pera ka dyan. Diri mo, 5 lang sila. Nagkakawang gawa sila. Ibig sabihin, ano to? Maaring sponsor to. No, I don't know, guys. Maari ding, I don't know kung admin to. Kasi 5 lang eh. Medyo exclusive eh. Di ba? Tuloy natin. Community. Yun nga lang, hindi ko alam. Ano, naisip ko tuloy na baka ginagawa lang nila yon para mapagtakpan yung kanilang mga ginagawa. Minsan, naisip ko nga na baka sila yung mismong mga fake account na gumagawa ng issue. Gumagawa ng issue. Dahil nga, alam na alam nila lahat ng galaw ng maglangga. Di ba? Alam na alam nila yung galaw nila langga. Ala. Mukhang ano to, ibig sabihin malapit sa maglangga to. Ay ba'y matindi to? Hindi simpleng ano to, members. Oy, ay grabe na ito. No, ay nako po. Alam nila ang galaw na lahat. Lahat ng schedule, what? Lahat ng kung ano-ano pa man. Alam na alam nila at updated sila, no? What? Schedule? Alam na alam nila. So, mataas ang chance. This is a sponsor. What the fuck? Kasi mga simpleng members, hindi nila alam yan, ah. Para makadikit ka dyan, minsan, guys, ah, real talk lang naman. Para sa akin, mga sponsor ang maaaring makakaalam yung mga schedule nila lang ga. Sponsor lang yan o maaari ding admin. Pero I don't know, guys, this is only my opinion, ah. No, it's only, suspected ko lang, sinususpect ko lang, ah. Ibig sabihin, hinala ko lang yan. Hindi ko sinasabing gano'n, ha? Pero maaaring sponsor yan. Or admin. Eh, nakukuha kayong hint ni Daddy Donut dito, ha? Tuloy natin. Kaya tuloy naiisip ko na baka sila tong mga fake account na gumagala-gala at gumagawa ng issue. Oh. Ano? May mataasan chance, ano? May possibility na maaaring gano'n. Sila gumagawa ng gano'n para magkagulo. Siyempre, dahil gusto niya lang si Ruel, no, gusto niya lang si Ruel. Ang mangyayari dyan, sisiraan nila si Langga. Pag nasiraan nila si Langga, mawawala ang Rochelle. What the fuck? What the fuck? Yung mga ganong galawan, eh questionable yun. Di ba naknapatay? Ganyan. Rochelle ang ano niyan, binabanatan. Sauce tayo. Ayan, may mga sumasayaw-sayaw dito sa aking harapan. Oo nga, napapasayaw ko, Daddy Donut, eh. Ah, ang ginagamit po nila is Rochelle Community. Ano, yung isa pang grupo dito, yung isang member, nakita ko, I think and I know na kasali po siya sa isang grupo na nagbibigay ng ayuda. Ano, nagbibigay ng ayuda para sa mga proyekto ng Rochelle. Yun nga lang, ha? Oo nga, nakita natin. Teka, nagbibigay ng ayuda sa proyekto ng Rochelle. So, may high chance na sponsor to. Ulitin ko lang, guys, ha? Ulitin ko lang. May mga sumasayaw-sayaw dito sa aking harapan. Ah, ang ginagamit po nila is Rochelle Community. Ano, yung isa pang grupo dito, yung isang member, nakita ko, I think and I know na kasali po siya sa isang grupo na nagbibigay ng ayuda. Ano, nagbibigay ng ayuda para sa mga proyekto ng Rochelle. Yun nga. Oh, high chance sponsor din to, no. Sponsor and funds to, no. Alang, ha? Oo nga, nakita natin nga nagbibigay siya ng ayuda, kasama siya sa mga nagbibigay ng ayuda. Pero bakit pagdating naman sa GC, ninyo, kayong lima, ang talas naman nung pinagsasasabi nyo kay Langga Ratio. Ay, matalas daw ang sinasabi ng limang ito. According kay Daddy Donut, pakinggan natin. Tama siya sa mga nagbibigay ng ayuda. Pero bakit pagdating naman sa GC, ninyo, kayong lima, ang talas naman nung pinagsasasabi nyo kay Langga Ratio. So, lima. Sabi ni Daddy Donut, eh, lima. Matatalas daw yung bibig ng limang tao na to. Ibig sabihin, anim sila. Yung anim, ito yung ano, nag-iskapo, nagsumbong. What the fuck? What the fuck? So lumalabas, limang tao to. No, it consists 5 person na against kay Rachel. At ang matindi, ang ginamit na word na, ito guys, based sa sinabi ni Daddy Donut, eh matatalas ang ginagamit na salita. Matatalas. Nakakaano yun, nakakapatay. What the fuck? What the fuck? Kumbaga, masakit yun. Matatalas, eh. Ah, matindi kayo, ha? Malaman ko lang kayo. Yayariin ko kayo. What the fuck? Ngayon pala, magbago na kayo. Ayun, maniwala kayo. Magbago na kayo. Lumuod na kayo nang humingi na kayo ng sorry. Makaawa na kay Langga habang di pa kayo nakikilala, yari kayo. What the fuck? What the fuck? Ah, yari kayo. Ako, pag nagbulong si Daddy Donut sa akin, bahala kayo. Malalaman ko din kayo, yari kayo. Tuloy natin. Grabe naman yan. alam ko rin, hindi ako gumagawa ng issue, ano, close, malamang sa malamang close ito sa mga raw boys, yan, sa mga raw boys, ano, close ito sa mga raw boys, so sana naman, huwag niyong impluwensyahan ang raw boys sa mga kung ano-anong isyong pinagagagawa ninyo, ha, at bibigyan niyo ng live, ano, bibigyan nyo ng issue, no? Makikipagkwentuhan kayo sa raw boys, pero gagawan nyo ng issue silang ga Rachel. Sana wag naman. Kaya siguro nadadawit si Justin sa mga issue, no? Kasi madalas nilang nakakausap. So, si ano, nakakausap nila si Justin? Ganon? Tama ba? Kasi may mga nagko-comment, di ba, lumalabas. Minsan, di ba, nag-live ako last time sa Rochelle. May lumalabas. Ganto daw, may si Rachel daw, saka si Justin. So ito, napaisip ako bigla dito. Ulitin natin. Issue silang ga Rachel. Sana wag naman. Kaya siguro nadadawit si Justin sa mga issue, no? Kasi madalas nilang nakakausap. So, updated sila. So, bakit naman ganon, no? Okay. So, ito guys, naiko-connect ko lang. Hindi ko naman sinasabing sila talaga yon. Nako-connect ko lang. Kasi talagang sa tagal ko nag-react sa Rochelle, ngayon lang ako nakakita sa live ko, may nagko-komento about kay Justin tsaka kay Rachel. Mga dami account. Ano? Gumagawa tayo ng tama, pero, di ba? Pero, nakikita ko dun sa GC na binabakbakan nyo si Ruel, si Rachel, silang ga Rachel. Lima kayo dyan sa GC. Lima sila. Lima. Against sa isa kay Rachel. What the fuck? Pambihira to, grabe kayo, kung totoo man to, grabe to guys, talagang di, nako po so bago tayo magka-bookingan, bago tayo mag-name drop ng mga pangalan habang tayo mga nagpaparinig pa lamang, habang tayo nagpaparinig pa lamang. Sana po magbago na tayo, no? Kasi ang sabi nga ni Ruel, yung mahal niya dapat minamahal niyo rin. Tama. No? Tama naman 'yun eh, 'di ba? Kung minamahal niya, dapat mahal niyo din. Para sa mag-asawa 'yan, 'di ba? Pag mag-aasawa ka na, yung pamilya ng asawa mo dapat mahal mo din 'yun. 'Di ba? Kahit pinaka buong generation no, mamahalin mo. Eh, ganun din si Ruel, syempre, magiging sila. Di ba? Pero kayo, kontra kayo kay Rachel. Isa lang ibig sabihin, hindi lang kayo kontra kay Rachel, kontra din kayo sa Rochelle. Yan ang totoo. What the fuck? Baka nagpapanggap na lang kay Rochelle, pero ang totoo, hindi na kay Rochelle eh. What the fuck? Kasi dahil sa inyo, sisiraan nyo si Rachel, saka si Ruel. Tapos may mga lumalabas pang mga komento na si Ruel, saka si Justin, saka si Rachel. Naghalikan daw, mga paapagmura ka talaga, mga tarantado. What the fuck? What the fuck? Sobrang sama ng mga tao na yan. Sobrang, hindi ko kinakaya, kagigil ako. Grabe! Malamang sa malamang yung iba dito, kilala ito, pero kayo na bahalang tumuklas. Basta ako sabi ko nga, ito ay warning na, itong mga pinagsasabi kong to. So kung alam nyo sa sarili nyo na kayo ito, no? Alam nyo sa sarili nyo, kayo itong aking binabanggit dito sa aking live, no? Baguhin nyo na ang inyong mga estilo, baka nga, kayo pa yung mga fake account na gumagala-gala. Meron nga nag-comment, sabi niya baka daw may gusto to kay Ruel. Eh paano naman yan, di ba? Sabi ko nga sa inyo, yung toothbrush ang tingin ni Ruel ay si Rachel. Eh yung toothpaste din naman ang tingin ni Rachel ay si Ruel. O di, pagka pinagsama, panlinis ng mga bunganga. Ayan, di ba? Linisin niyo ang inyong mga bunganga at hindi natin nagugustuhan ang inyong mga pinagsasasabi. So talagang matindi, no? Pero dito, according, parang dito nagbibigay pala ng warning si Daddy Donut sa mga taong to. Pero sana kung napapakinggan nyo po ito, no? For sure, ano ko kayo viewers ko, napapakinggan nyo po ito. Magpakumbaba po kayo. Hindi kayo mananalo, no? Hindi kayo mananalo. Talagang matatalo pa kayo in the end, no? Pero magpatotoo na lang po kayo. Kung gusto nyo si Ruel lang, supportahan, go. Wala pong masama doon. Wala pong pipilit. Karapatan nyo po yun. Pero wala kayong karapatan na pagsalitaan ng masakit silang ga Rachel. What the fuck? Doon ako naiinis. Walang ginagawa yung bata pero sinasabihan nyo na masasakit. No, kung totoo man to, based dito kay Daddy Donut, ano? Pero nakakalungkot lang, ano? Nasa community pa kayo ng Rochelle. Lumayas na lang kayo kung ganyan din kayo. What the fuck? What the fuck? Siyempre, Rochelle, Ruel at Rachel. Kung gusto mo kay Langga, doon ka kay Langga. Kung gusto mo kay Ruel, doon ka kay Ruel. Pero huwag ka maki Rochelle. Eh, ayaw mo pala sa dalawa. What the fuck? What the fuck? Anong essence? Nandiyan ka pa, di ba? Very remote. No, sabi ni Daddy Donut kanina, tumutulong daw kayo. May ginagawa kayong ano, parang nag-charity pa kayo. Pero yung mga bibig ninyo, para saan? Kahit magbigay ka ng 1 milyon, 10 milyon, 1 billion pa ibigay mo ko, ang bunganga mo, masama, naninira ka ng kapwa. Useless yan, hindi yan tatanggapin ng Panginoon kasi galing sa masama, yung bibig mo, di mo inaayos. Dapat, bago tayo tumulong, nilinisin natin ng ating puso, yung ating mga bibig. Para pag tumulong tayo, itanggapin ng Panginoon, ma-count yung mabuting gawa natin. Para lang din yung mga ano, tingin mo yung mga drug addict, mga drug pusher. O, di ba? Mayaman sila. Minsan, tumutulong sila sa mga ano, pero yun ba makakount? Hindi. Kasi masama yung ginagawa nila eh. Para makount ng Panginoon yung paggawa natin ng mabuti. Gumawa ka ng mabuti sa kapwa mo. Huwag kang magsalita ng masakit sa kapwa mo. Lalo na kay Langga. What the fuck? Nanggigigil ako, ah. Sama. At isa ho o dalawa sa kagrupo ninyo eh nilaglag na kayo kay Daddy Donut. Isa o dalawa. Paktay, isa o dalawa. Nako, mukhang nag-aano na to. Nag-aamuyan na. Oh. Binigay na sa akin ang conversation ng kung ano-ano pa mga masasamang salita na pinagsasasabi nyo kay Langga Rachel. Paktay. Wala na to. Yeah, matalastas. Ang pagre-reveal ng mga galit kay Langga Rachel. So, ayun na nga ho, ayun na, ha? Ito ho yung warning lamang, ha? At hindi pa tayo nag-name drop. So, magre-reveal tayo pagka wala talagang pagbabago, pagka tuloy-tuloy ang kanilang ginagawa na panghusga. Ayan, na may ano po, babala, warning na kayo kay Daddy Donut, no? Sana magbago kayo, itigil nyo yan, magpakatotoo na kayo, lumayas na kayo sa Rochelle community, magtayo kayo ng sarili. Kung gusto nyo Ruel, Ruel lang kayo. Karapatan nyo po yan, no? Pero syempre, kung nasa Rochelle kayo, nakakahiya. Naninira pa kayo ng kapwa nyo. Kung totoo itong sinasabi ni Daddy Donut, kasi wala pa naman, di ko nakikita yung ebidensya. No? Pero magbago na kayo. Ano, pagbibitaw ng masasakit na salita para kay Langga Rachel. Ayan. So anyway guys, ano masasabi nyo rito? Pero anyway guys, ha, parang feeling ko, ano to eh. Baka may crush lang kay Ruel to. Baka ito yung mga tipong nasa Rochelle community na naninira lang ano at talagang gustong gumawa ng bahabahagi. Ano, separation. Okay ang Rochelle guys eh. Kapag yan na break mo, doon magsisimula yung gulo. So sana sa lahat ng mga viewers, sa mga supporters ng Rochelle, magbantayan po tayo. Kapag nakita natin na negatibo ang kinokomento kay Ruel, negatibo ang kinokomento kay Rachel sa mga GC, sipain nyo na po palabas. Kaya sabi mong sponsor yan, kung sino pa, whatsoever yan, sipain nyo sa palabas kesa makapangdamay po yan. Pero abangan natin guys kung magbabago sila. Sana magbago, no? At magpakatotoo sila. At syempre, pasalamat tayo kay Daddy Donut, no? Ito guys ha, wala tayong inaaway dito. Doon ako nakafocus sa issue. Hindi ko sila kilala. Pero kung kilala ko sila, magbago na kayo. Kasi mahirap pag napangalanan kayo, masasabi ko sa inyo. Kaya sabi nga nila, may karma din yan. Anyway guys, this is Marzano again. Samahan niyo ulit ako guys sa akin next video reaction. Please comment down below kung ano masasabi niyo dito sa live ni Daddy Donut na namimamagat, nagtatago sa community ang bash ni Rachel. Hindi kayo bagay sa Rochelle community, lumayas kayo dyan. Anyway guys, this is Marzano again and to God be the glory guys. Bye bye pa!